Hello everyone, it's me Famstyle310 guys, and welcome back to my channel guys. And today's video tutorial guys, i-share ko sa inyo on how to fix age restriction on YouTube this 2020 guys. I-share ko lang sa inyo guys kung bakit ko naisipang gawin ito, dahil gusto ko pong hindi nyo ma-experience yung na-experience ko, lalo na sa mga monetized channel. At sa mga hindi pa na monetize, dapat alam nyo to guys. So, ikikwento ko lang saglit guys. Kahapon nag-upload po ako ng video sa YouTube na ang title is paano mag-download ng KineMaster na walang watermark. So, ayan guys, super excited ako dahil may nagawa na naman akong bagong videos. And then yun guys, na-declared po siya as age restriction. Age restricted. So, alam nyo ba guys, kung ma-declared po siya ng age restricted yung video ninyo. So sad guys, kasi wala pong ads na lalabas sa inyong mga videos. So, ang nakalagay po sa monetization, diba, pag on mo sa monetization, on and off yun eh. Pag in-on mo yun, so, ang nalabas sa akin is limited. So, wala po talagang ads na lalabas. Kasi nga, dineclare na age restriction. Is age restricted. Na in fact, matagal na po yung naka-on ang age restriction. Ang age restriction ng aking YouTube channel. So ngayon guys, gumawa ako ng paraan kung paano natin yan i-off. So ayan. So ayan po yung isi-share ko sa inyo guys, and I hope na makakatulong ito sa inyo, lalong-lalo na sa mga monetized channel at sa mga hindi pa na monetize. Please, don't skip this video guys. I-share ko sa inyo kung paano natin ma-avoid yung problema na yan guys. And magsimula na tayo. So, ang una nyong gawin is pupunta tayo sa ating YouTube channel. So, ayan. Open lang natin. And then dito guys sa taas, makikita ninyo ang inyong profile picture. Then i-open nyo lang guys. And then guys, dito sa baba, pipindutin nyo itong settings. Pupunta kayo sa settings. And then, pipindutin ulit itong general. So, dyan guys. So, yan. So, scroll up nyo guys. Dito sa baba may nakalagay. Yan. Restricted mode. So, ako guys, from the start na nagsimula ako na mag-YouTube, naka-restricted mode talaga yan. So, kanina ko lang siya in-off kasi hindi ko in-expect na magkaganon yung video ko. Sayang naman talaga kasi monetized na ako, nag-effort ako ng mag-upload ng video, and then hindi po siya malagyan ng ads. So, yan po. So, i-off nyo lang guys. So, kung naka-on po yan guys, i-check ninyo, i-off nyo yan guys para hindi nyo po ma-experience yung na-experience ko. So, ayan lang. So, napaka-simple lang talaga. Ganyan lang pala yung pag-resolve ng problema ko. Pero, huling-huli na guys kasi, yun nga, na nangyari na hindi na po siya malagyan ng ads, and hopefully, malagyan siya ng ads kasi nag-appeal ako, ni-reject ko yung appeal ko. Sana naman ay malagyan ng ads. Sayang din kasi ano siya, syempre nag-effort tayo tapos hindi man lang malagyan ng ads. So yan lang po guys, and I hope na nakakatulong itong video na ito sa mga monetized channel at saka sa mga hindi pa na monetize. And kung nakakatulong po sa inyo itong video na ito, please give me like, comment, and share this video, and please consider to subscribe my channel and click the bell notification para updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko. And thank you so much guys for watching, and see you on my vlog. See you on my next vlog guys. See you on my next vlog guys, and God bless us all. Bye bye.